Ikalawang taon noon ng pamamahala ni Haring Dario sa Persia. Nang unang araw ng ikaanim na buwan, tinawag ng Panginoon si Propeta Ageo. Ipinasabi niya kay Zorobabel, na gobernador ng Juda at anak ni Sialtiel at sa punong saserdoteng si Josue na anak naman ni Josadak. Ganito ang sinabi ng Panginoon, Ipinamamalita ng bansang ito na hindi pa panahon upang muling itayo ang templo. Sinabi nga ng Panginoon sa mga Israelita sa pamamagitan ni Propeta Ageo, Magaganda't maayos ang inyong mga tahanan, ngunit pinababayaan inyong wasak ang aking bahay. Isipin ninyo ang inyong kalagayan. Marami ang inyong inihahasik, ngunit kakaunti ang inaani. Kumakain nga kayo, ngunit hindi nabubusog. Umiinom kayo, ngunit hindi nasisiyahan. Kumikita nga ang mga manggagawa, ngunit ang kita nila'y parang nahuhulog sa buslong butas." May damit nga kayo, ngunit hindi nakaalis ng ginaw. Isipin ninyo ang nangyayari sa inyo. Kumuha kayo ng kahoy sa bundok. Gawin ninyo uli ang templo at doon ko ihahayag ang aking kaningningan. Sa gayon, ako'y masisiyahan. Ang Salita ng Diyos Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Ang Panginooy purihin awitan ng bagong awit, purihin sa pagtitipo ng tapat sa pananalig. Magalak ka o Israel dahilan sa manlilikha, dahilan sa iyong hari, ikaw siyon ay matuwa. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Purihin sa pagsasayaw, purihin ang kanyang ngalan. Alpatambol ay tugtugin at siya ay papurihan. Panginooy nagagalak sa kanyang mga hirang sa nangagpapakumbabay tagumpay ang ibibigay. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Sa tagumpay na natamo, magalak ang mga hirang. Sa kanilang pagpipista ay magsayat mag-awitan. Sa pagpuri sa Panginoon ay bayaang magsigawan. Ang tatanggap ng tagumpay ay ang kanyang mga hirang. Panginooy nagagalak sa hirang niyang mga anak. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon na balitaan ni Herodes na tetrarka ng Galilea ang lahat ng ginagawa ni Jesus, nagulo ang kanyang isip sapagkat may nagsasabing muling binuhay si Juan Bautista, may nagsasabi namang lumitaw si Elias, at may nagsasabi pang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kaya't ang sabi ni Herodes, pinapugutan ko si Juan, ngunit sino ang nababalitang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya at pinagsikapan niyang makita si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin Panginoong Heso Kristo. Magandang araw po mga ginigiliw naming taga-subaybay. Tayo po ay nasa ikadalawamputlimang linggo na sa karaniwang panahon. At tayo po dito sa Pilipinas at saan mang panig ng mundo na may mga Pilipino ay nagdiriwang ngayon, nagbubunyi ngayon sa kapistahan ng ating kauna-unahang Pilipinong martir, San Lorenzo Ruiz de Manila at kasama ang kanyang mga kasama rin na mga martir din. No? Salamat sa Diyos sa ating una sapagat meron na tayong pangalawa at mga susunod pa na nakalinya na pagdasal natin na ipagkaloob ng Diyos biyayaan tayo ng mga bagong banal santong Pilipino na tutularan natin tayo pa naman mga Pilipino no lalo na ho sa sa Quiapo kung saan tayo nandoon ngayon makikita ho natin yung dibusyon ng mga Pilipino sa poong Nazareno pero pinagtataka nga ho nung iba lalo na ho ng ibang lahi bakit ba daw tayong mga Pilipino talagang manghang-mangha at mahal na mahal natin ang dibuson sa imahe ng poong Nazareno. Na? Hindi naman natin sinasamba yung pinaka-rebulto yung imahen, kundi ang Panginoong Heso Kristo mismo. Ano ba ang tinutulong ng debusyon na ito sa ating mga Pilipino? Sabi nga, pag gusto mong magsimba o kung gusto mong humingi ng pag-asa ng lakas sa buhay, ikaw ay nagsisimba, pumupunta ng simbahan. Eh makikita mo po ang imahe ng Nazareno, Ha, kumpara ho sa ibang imahe ni Kristo, ng sacred heart, divine mercy, napakalinis, napakakinis, parang napaka uh, buong-buo at malusog. Pero ang imahe ng poong nasareno, sugatan, duguan. Ano daw makukuha nating Lakas at pag-asa dyan. Kaya relate na relate ang mga Pilipino sa dibusyon na ito sa poong nasareno dahil katulad ng karanasan ni Kristo, siya ay sugatan, duguan, pero lumalaban. At ganyan tayong mga Pilipino. Pero sana sa araw na ito, sa tulong ng ating pagninilay, sa biyaya ni San Lorenzo Ruiz sa ating mga Pilipino, makita natin na yung paglaban nating mga Pilipino ay paglaban alang-alang sa ating pananampalataya. Kagaya ng ginawa ni San Lorenzo, ano ang sabi? sa po ay uh, minartir pinersecute sa bansang Hapon. No? Sa Japan, nung panahon na yun kung saan napakadaming napapersecute na mga Kristiyano kasama si San Lorenzo. Ano ang tanong sa kanya? Ako, magandang balikan niyo po yung kwento ni San Lorenzo kung paano sa detalyadong unti-unting pinahirapan at pinatay. Ang tanong sa kanya, maliligtas ka, talikuran mo lang ang iyong pananampalataya. Ano ang sagot ni San Lorenzo? Just imagine, sa gitna na kung saan puro sugat ka na, nilunod ka na, kung ano pang ginawa sa bahagi ng katawan mo, tatanungin ka, maliligtas ka. Isa lang naman ang gagawin mo, ligtas ka na. Talikuran mo lang ang pananampalataya mo. Ano ang sagot ni San Lorenzo? Sa libong buhay man ang ibigay, sa libong ulit kong iaalay. Wow! Ang hinihingi mo, isang sagot lang. Pero bigyan man ako ng Diyos ng salibong buhay, salibong beses kong iaalay. Yun yung kanyang ipinaglaban. Yung sinasabi ko kanina, na duguan, sugatan, pinahirapan, pero lumalaban. Sana ganyan tayo, hindi lamang para sa ating pera, kayamanan, trabaho, posisyon, para lang sa love life mo, para lang sa karir mo makikipaglaban ka ang problema, nakikipagpatayan pa tayo, nagagawa nating manira, mandaya. Alam nyo ho sa ating mga inaalagaan ho na mga kapatid sa Kiapo, yung ating every Thursday ay Thursday feeding program sa Kiapo, Isang beses, so, dumami na ho, no? Siguro marahil meron po sa inyo ating mga manonood na sumusuporta rin po dyan. Salamat po sa inyong ibinigay na tulong isang araw ho eh, nakita ko dalawa yung ID sila Binibigyan namin sila ng ID. Ah, Nakarecord ho itong ating mga inaalagaan. Umabot na tayo nung nakaraang nakaraang Webes ng 393. Nagsimula tayo ng 65 lang, ngayon 393 at naniniwala akong dadami pa sila. Hindi ho umukonte, dumadami pa. Kasabay ng pagdami ng mga tulong na dumarating may nakita ko isang matanda, walang ID. Sabi ko, Naib, asan po yung ID mo? Naku, nawala po, Father. Eh, bakit po nawala ang ID mo? na po kasi, Father? Eh, bakit nyo po nilaban yung ID? Hindi po, Father, na iskoba Yun nga bakit nyo nilaban? Sabi nung katabi niya, hindi po, nanakaw po. Yung pala ang termino nila sa ngayon. Pag ninakaw, kaya iniskoba, Ibig sabihin, pinutol, ninakaw. Kaya kayo po, ngayon, mag kayo. Pag may katabi kayo at narinig nyo sinabing, eskobahin nyo na, tumakbo ka na at baka nanakawang ka na yan. Alam mo na, ibig sabihin ngayon ng pagnakaw, eskoba. Nakakalungkot. Uh, nakakalungkot kung marinig yun. Na kung minsan, tayo-tayong wala, tayo-tayo pa ang naglalamangan. At hindi lang siguro yung mga wala. Kuminsang tayong meron din, sobra na nga nang aagaw, nangunguha, naninira ka pa ng hindi iyo. Kaya ano ang sabi ng ating ibanghelyo sa araw nito ito, Kapistani San Lorenzo, kung paano niya hindi ipinagdamot sa Diyos ang kanyang nag-iisang buhay? Ah. Mapapalad kayong mga pinahihirapan ngayon, kayong mga lumuluhang ngayon, tumatangis ngayon, kayong mga sinisiraan ngayon dahil sa akin. Mapapalad kayo. Natutuwa ba ang Diyos sa paghihirap ng tao ngayon? Hindi. Pero natutuwa ang Diyos kapag naiisip natin na sa ng mga paghihirap na ito, ng pagpakasakit at iisin na ito, alang-alang sa Diyos. Naniniwala pa rin tayo that there is something more and greater than anything in this world, than anyone in this world. Kaya nga, ang kaligayahan, ang kaginawaan, hindi nakasalalay sa isang kondisyon at sitwasyon sa buhay, kundi nasa disposisyon ng buhay. Mga kapatid, sa araw na ito, sa tulong ng panalangin, halimbawa ng ating dakilang santong Pilipino, Lorenzo Ruiz de Manila. Sana araw-araw, wag natin ipagdamot ang nag-iisang buhay natin. Una sa Diyos, Huwag mong ipagdamot ang buhay mo sa Diyos. Huwag mong tipirin ang oras mo sa pagdarasal. Huwag mong ipagdamot ang lakas, ang oras na meron ka pa para maglingkod. At huwag mong ipagdamot ang sarili mo. Sa bawat kabutihan, sa bawat tamang kaya mo pang gawin. At igit sa lahat, huwag mong hayaang maging madamot ka sa sarili mo rin. When you count your blessings, you always count yourself in. Sa mga pagkakataong nagkakamali tayo, tandaan mo, nagkamali ka lang, pero hindi ka masamang tao. Nawa, ipagdasal tayo ni San Lorenzo Ruiz. Nahayaan nating gamitin pa ng Diyos kahit ang nag-iisang buhay natin araw-araw. Hindi lang para maligtas tayo, kundi para makapagligtas din tayo at makapaghatid tayo ng kahit isang buhay pabalik sa Kanya. Ang dasal natin, Panginoon, sa libong buhay man ang iyong ibigay. Tulungan mo kaming sa libong ulit din naming maianay. Samahan niyo po ko sa isang maikling panalangin. Sa ngala ng Ama ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, maraming salamat po sa pagbibigay mo sa amin kay San Lorenzo Ruiz de Manila. Salamat sa biyaya niya sa aming bansa at sa buong mundo upang maging mabuting halimbawa ng pagsunod sa iyo, ng pagsakripisyo at pag-aalay ng buhay para sa iyo. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong nakalimot kami at naging madamot kami sa iyo. Sa tuwing tatawagin mo kaming talikuran ng aming ginagawang mali at masama, at sa tuwing natatakot kaming gawin ang totoo, ang mabuti at tama. Panginoon tulad ni San Lorenzo, gabayan niyo po kami. Tulungan niyo po kaming gamitin ang nag-iisang buhay namin sa mundo bilang dakilang pag-aalay namin sa iyo. Salamat sa buhay na ibinigay. Tanggapin mo ang buhay naming inaalay. Amen.